Magandang karanasan ng maimbitahan sa isang lugar upang mamasyal at makaramdam ng kapayapaan sa kabila ng mga sunod-sunod na dagok ng buhay. Ngunit ang kwentong ating mapapakinggan sa tagpong ito ay isang nakakatakot na bakasyon sa isang baryo sa Mindoro. Taong 1969. Ito ay hango sa karanasan ng lolo ng ating sender na nagpakilala sa pangalang Sebio. Pakinggan natin ang kwento sa pagkakaayos na ang Lolo Ignacio mismo ng sender ang nagsasalaysay. Isang mapagpalang araw po sa inyo, kalakbay. Maraming salamat po sa pagpapaunlak na mabasa ang sulat ko sa ating mga kapwa manlalakbay. Maaari niyo po akong tawagin sa pangalan kong Ignacio. Ang aking kwento ay naganap noong 22 anyos pa lamang po ako. Sa edad ko pong ito, ay masasabi kong isa na akong negosyante na nagawang magtagumpay sa larangan ng pagnenegosyo sa batang edad. Dahil na din sa gabay ng mga magulang kong negosyante. Nasa mga alas po ang aking hilig at sa mga antigong kagamitan. Ako rin po mismo ang sumasadya sa mga lugar o bayan kung saan nakakakuha ko ng impormasyon sa mga posibleng antigong gamit na maaari kong maibenta ng triple sa merkado. Noong araw po kasi ay hindi masyadong maalam ang mga tao sa totoong halaga ng mga lumang gamit sa merkado. Wala pa sa kamalayan ng karamihan na may umuusbong ng oportunidad pagdating sa mga lumang gamit na ipinasa, pinamana o nakuha nila mula sa kung saan man. Subalit ang karamihan po sa nagagawa kong mabili ay pawang mga pamana ng mga lolo at lola o mga bagay na pinapasa sa bawat henerasyon. Minsan kasi ay para sa mga normal nating kababayan ay mahalagang masolusyonan ang pagkalam ng tiyan ng mga pamilya kaysa sa panghawakan ng isang bagay na maaaring sa isang iglap ay mawala sa kanila. Aminado naman po ako na sinasamantala ko ang ganitong mga emosyon ng tao upang mas mura kong makuha ang mga kagamitan nila na alam kong kaya kong ibenta ng mahal. Sa ganitong kalakaran ako lumaki at sa ganitong gawi ako umasenso sa buhay. Ngunit totoong sa mundong ito ay hindi mo magagawang makuha ang lahat ng gusto mo ng magkakasabay. Dahil nga po sa masyado akong naging abala sa pagnenegosyo ko, ay napabayaan ko ang aking kalusugan, kung kaya't biglang bumagsak ang pangangatawan ko. Nag-umpisa akong manghina at madalas nang hinahapo. Isa sa mga kaibigan ko ang nagmungkahi na baka kailangan ko lamang ng sariwang hangin at bagong kapaligiran upang makabawi ang aking kalusugan. Bago kasi ako nagkasakit, ay nasa isang lugar akong polusyon lamang ang nalalangap. Araw-araw na alak at paninigarilyo. Ganon din naman ang payo ng aking doktor. Ang pansamantalang iwan ng buhay syudad at subukang mamuhay ng simple sa lugar na malayo sa aking regular na buhay. Siyempre ay alam mo naman po tayo, kung kailan meron na tayong sakit, saka natin naiisip ang mga salitang magbabago na ako. Iiwas na ako sa ganito at iiwas na ako sa ganyan. Ganoon-ganoon ang nararamdaman ko ng mga panahong iyon. Takot akong mamatay at takot akong maiwan ng mga naipundar ko at pinaghirapan. Kung kaya't sinunod ko ang mga payo nila at nagtanong ako sa mga magulang ko kung saang probinsya ba kami merong bahay na pwede kong matuluyan habang nagpapagaling at sumailalim sa gamutang aabuti ng 6 na buwan. 2 lugar ang iminungkahi nila sa akin. Isa sa Quezon at isa sa Mindoro. Dahil naman sa ilang beses na ako nagpabalik-balik sa Quezon, ay nagpasya akong sa Mindoro na lamang magtungo. Gawa nang hindi pa ako nakakatapak sa lugar na yon. Hunyo ng parehong taon nang tumulak ako papuntang Mindoro. Ayon sa mga magulang ko, ay may maliit kaming bakasyonan doon na may taniman ng mga lansones at rambutan. Malapit ito sa isang bundok kung kaya't makakaasa daw akong payapa ang magiging bakasyon ko doon. Ako naman ay hindi interesado sa kung anong naroon. Ang mahalaga sa akin ay ang gumaling agad ako at makabalik sa aking negosyo. Pansamantala kong ipinagkatiwala sa mga magulang ko ang mga hawak kong negosyo noon. Sa kanila din naman ito nanggaling. Hindi ako nag-aalala dito
kundi sa baka maagawan ako ng mga kakumpetensya kong kolektor ng mga antigo. Sabi ko na lamang sa sarili ko na kailangan kong ituon ang atensyon ko sa pagpapagaling upang sa loob ng 6 na buwan ay magawa ko ng makabalik. Bagay na hindi naman imposible dahil sa makabagong medisina. Biyernes ng umaga nang makarating ako sa bayan, kung saan naman ay sinundo ko ng katiwala namin sa bahay bakasyunan at pataniman ng mga magulang ko. Tawagin nating Mang Julio ang aming katiwala. Bagyang may edad na, ngunit matikas pa din ang pangangatawan. Agad ako nitong dinala sa tutuluyan ko nang wala nang marami pang paligoy-ligoy. Alam kong nakatanggap na ito ng utos at payo mula sa aking mga magulang tungkol sa mga ayaw at mga bagay na mabilis kong ikagagalit, kung kaya't ganun na lamang ang reaksyon nito. Nang makarating ako sa aming bahay bakasyunan, maayos ang lugar, maliwalas at napakalinis ng taniman. Nakahilera ang mga puno ng lansones at rambutan na nataon pang panahon ng anihan, kung kaya't maraming tao ang naroon dahil sa mga gawain. Hindi ko naman akalain na ang sinasabi nilang maliit na lupa ay ganun pala kalawak. Tila ba iba ang basehan ng sukat nitong mga magulang ko. Sa hapunan ay inihanda sa akin ang paborito kong lechong manok na may napakaanghang na sausawan at kinilaw na bangos. Ito po yung kinilaw sa gata at napakaraming sibuyas at kalamansi. Natuwa naman ako gawa ng masariwa ang mga inihanda nila kumpara sa kainang palagi ang kong tinutungo sa syudad. Habang nasa hapunan naman, ay natanong ko kay Mang Julio kung mayroon bang malapit na dagat sa lupa namin na maaari kong mapasyalan minsan. Ayon naman dito ay meron naman daw at 10 minutong biyahe lamang ito mula sa amin. Natuwa naman ako. Ibig sabihin ay kaya kong araw-arawin ang pagtungo dito sa tuwing umaga na payo naman sa akin ng isa sa kaibigan kong incheck. Syempre sila itong mahaba ang buhay base sa pagkakaalam ko kung kaya't kinuha ko ang payo nito. Bandang 7:00 ng gabi ay nagpaalam na sila Mang Julio na tutuloy na at sa kinabukasan na lamang daw nila ako babalikan sa bahay. Saka ko pa lamang nalaman na mag-isa lang pala akong matutulog sa malaking bakasyunan na iyon. Bagamat sanay naman ako na mag-isa pero hindi sa ganoong lugar. Panay kuliglig lamang ang naririnig ko at mga kakatuwang huni ng mga panggabing hayop. Pero wala akong magagawa. May sariling pamilya sila Mang Julio. Malapit lang naman daw sa bahay namin ang bahay nitong matanda naming katiwala at pwedeng-pwedeng lakarin. Dahil naman sa pagod ko ay mabilis akong nakatulog. Nagising na lamang ako ng mga bandang 3:00 yata ng madaling araw. Dahil sa nakaramdam ako ng pagkaihi. Yun lang ay kailangan ko pang hanapin ang banyo. 2 palapag ang bahay at may 8 kwarto sa taas. Hindi ko sigurado kung saan ang banyo. Minuto pa yata bago ko ito nahanap sa baba. Nang matapos naman ako ay agad naman akong bumalik sa aking kwarto. Subalit sa daang pakyat sa hagdan ay tila may nakita akong nakatayo sa labas ng bahay. Makikita kasi ito sa malaking bintana sa sala. Subalit nang subukan kong lapitan ay tila bigla naman itong nawala. Kalakbay, ang isa sa mga pahirap sa akin noong mga panahong iyon ay ang mabilis akong hingalin sa kaunting kilos at ang walang tigil na pag-ubo kapag hindi pa ako nakakainom ng gamot. Nai-endorso naman ako sa isang doktor sa probinsyang ito at 1 beses sa 1 buwan ng pagtungo ko dito. Balik po tayo sa kwento. Narating ko po ang kwarto pagkagaling sa banyo nang halos mapatid ang hininga ko sa taas ng hagdan. Hapong-hapo ako at nanghihinang nahiga sa kama. Kapag ganito po ay nahihirapan akong matulog. Minsan kasi ay nakakailang beses pa ako nagpapaikot-ikot para makuha ang komportableng posisyon. May mga pagkakataon din kasi na parang may kung anong tumutusok sa dibdib ko kapag humihinga ako at mali yung pagkakahiga ko. Siguro po ay mag-aalas 5 na nang nakatulog muli ako. Kung kaya't tinanghali na ako nagising. Bandang 10:00 na yata ako nagising. At siguro ay kanina pang kumakatok si Mang Julio sa pinto ng kwarto. Nag-aaya na itong magalmusal. Bilin daw kasi ng mga magulang ko ang sisiguraduhin mababantayan
ang mga pagkaing inaprobuhan ng doktor para kainin ko. Nang umagang iyon ay siguro ang pinakaunang umaga na naramdaman kong masarap ang tulog ko at sariwang hangin ang sumasalubong sa akin. Kagaya ng dati ay mag-isa na naman ako mag-aalmusal habang abala na naman sila Mang Julio sa mga gawain. Naisipan ko namang magpasama sa sinasabi nitong dalampasigan. Gusto kong malaman kung papaanong pumunta doon nang sa gayon ay magawa kong mag-isa magtungo sa dalampasigan sa mga susunod na araw. Pinasamaan ako nito sa kanyang anak na si Joselito. Sa tansya ko ay kaidaran ko lamang ito. Tauhan din ng mga magulang ko. Ipinagmaneho ako nito papunta sa dalampasigan at sinamahang maglakad-lakad. Nakakatuwa lang na kahit tanghaling tapat na, hindi gaanong masakit sa balat ang init doon. Masarap ito sa pakiramdam at lalo na kapag umiihip ang hangin mula sa dagat. Pagkukwento pa sa akin ni Joselito, nabihira lang ang taong nagtutungo doon dahil sa liblib na parte na iyon ng bundok. Mas madami daw ang taong nagtutungo sa kabilang baybayin kung saan naroon ang pamayanan. Nang sa tingin ko naman ay sapat na ang inilagi ko sa dalampasigan, ay niyaya ko na sa Joselito na bumalik na sa bahay. Sa daan ay nakakita ako ng dalawang babaeng naglalakad pasalungat sa amin. Nakatitig lamang ito sa amin at walang reaksyon sa mukha. Naitanong ko kay Joselito kung kakilala niya ba ang nadaanan namin. Ayon sa binata ay mga lokal na residente iyon, subalit bihirang makihalubilo sa mga taga roon. Nasa itaas daw kasi ng bundok ang bahay nito at bumababa lamang doon paminsan-minsan sa hindi nila malamang dahilan. Maaaring siguro ay bibili ng mga pangkonsumo o baka may ibinebentang produktong mula sa kabundukan. Pagdating naman sa papasok sa aming lupain, may mga iilang taong naroon. Tila magkakamag-anak. 6 sila at sa palagay ko ay inaabangan talaga ang pagdating namin. Hinintuan nito ni Joselito at sinabihan na antayin na lamang nakausapin sila ng kanyang ama tungkol sa pakay nila. Natanong ko naman kay Joselito kung ano ba ang sadya ng mga iyon at kung tao ba namin ng mga ito. Tauhan pala namin ang tatay ng mga ito, kaya humihingi ng bali para sa kanilang trabaho. May sakit yata ang padre de pamilya nila at kailangan magpagamot. Pero ayon kay Joselito ay wala pang sagot ang mga magulang ko tungkol dito at hindi naman makakapagdesisyon ng kanyang ama sa sarili lamang nito. 1 buwan na ito nagpapabalik-balik. Hindi magawang makapasok ng padre de pamilya dahil sa karamdaman nito at ang kuya naman nila ay naaksidente habang nasa daan papunta sa aming lupain. Nadulas daw ito sa maputik na daan at masama ang pagkakabagsak kung kaya't nabalian ng braso. Siguro po kung nalaman ko ito noong wala pa akong sakit ay wala akong magiging problema. Wala kasi akong pakialam sa mga ganitong bagay. Ngunit ako mismo ay may karamdamang ginagamot kung kaya't alam ko ang sitwasyon nilang hindi magawang makabalik sa mga gawain. Ipinahinto ko ang sasakyan kay Joselito at sinabihan ko itong ibalik sa mga taong nasa labas na noon ay nakatanaw lamang sa amin na tila iniwanan na ng pag-asa. Nang makabalik kami ay bumaba ko, pero sinubukan naman akong pigilan ni Joselito. Gawa ng ito ang bili ng mga magulang ko sa kanila. Mahina kasi ang resistensya ko sa mga mikrobyo at polusyon. At sa palagay siguro na Joselito ay baka makasama sa akin ang kausapin ng mga ito dahil sa madudungi sila. Hindi lang naman ang mga bata ang naroon dahil sa palagay ko ay isa sa kanila ang nanay ng mga bata. Marahan akong lumapit sa tamang distansya para naman hindi nila mahalatang umiiwas ako. Ayoko din kasing isugal ang kalusugan ko pero hindi ko din naman matim na hayaan sila sa ganoon. Walang malapitan para sa tulong at tila ba blanko na ang mga reaksyon dahil sa kanilang problema. Magandang araw po sa inyo. Pagpasensyahan nyo na kung medyo nagmamadali itong si Joselito. Mangyari kasing meron akong karamdaman at kasalukuyan ako nagpapagaling dito sa aming bakasyunan. Ako nga po pala si Ignacio. Anak po ako ng may-ari nitong pinagtatrabahuan ng tatay nyo at kapatid. Naipaliwanag naman po sa akin ni Joselito ang sitwasyon. Ang mabuti pa ay pumasok po muna kayo sa loob.
Hihintayin ko kayo sa bahay at nang mapag-usapan natin ito. Nang marinig ito ng mga kausap ko ay tila naman nabuhayan sila ng pag-asa at bagyang umaliwala sa mga muka. Nagwika pa ang isa na mabuti na lamang daw at naroon ako. Nung makapag-usap naman na kami, ay bumalik na ako sa sasakyan at sinabing maghihintay ako sa bahay. Hindi ko na nagawa pang isakay sa sasakyan namin dahil sa hindi naman sila magkakasya at isa pa ay dahil nga sa kondisyon ko. 10 minuto lang naman po ay naroon naman na sila sa bahay. Kinausap ko sila Mang Julio na ipaganda na muna ng makakain ng mga bisita. Gawa ng tila hindi pa kumakain ng mga ito. At kung tama ang pagkakaalala ko, pakyat din sa bundok ang bahay nito. Kaya siguradong pag-uwi nila ay malayo-layo pa ang lalakarin nila. Ako naman ay nagtungo muna sa kwarto. Sinusumpong ang hingal ko at kailangan kong makainom ng gamot. Siguro ay mga 1 oras bago ako nakababa. Kumuha din kasi ako ng perang maiabot sa mag-anak. Pagdating ko ay sakto namang kumakain ng pamilya. Hindi ko po maintindihan pero masarap sa pakiramdam ang nakikita ko. Maging sila Mang Julio ay masaya ang muka. Inantay kong matapos silang kumain. Tila pa nga nahiya itong nanay at nang dumating ako ay nahinto na sa pagkain at inasikaso na lamang ang mga anak. Hinayaan ko silang mabusog at nang sa tingin ko naman ay ayos na sila. Saka ko kinausap ang mga ito tungkol sa kanilang problema. Ipinaliwanag ko naman sa kanila na huwag sasama ang loob nila sa katiwala naming si Mang Julio. Dahil sa nakadepende din ang aksyon nito sa kung anong sasabihin ng mga magulang ko na malayo doon at abala din sa mga gawain nila. Ngunit bilang pangbawi at konsiderasyon sa paninilbihan ng kanilang padre de pamilya at kapatid, ay nagbigay ako ng halaga na sa tingin ko ay sasapat para sa kanilang gastos sa pang-araw-araw at sa pagpapagamot hanggang sa makabalik ang dalawa sa trabaho. Nagbigay din ako ng sulat bilang rekomendasyon sa doktor ko doon para matignan ng padre de pamilya sa kung ano ang karamdaman nito. Wala pong katumbas na salita ang tuwa sa mukha ng pamilyang iyon at masaya nilang nilisan ng bahay. Pinabalot ko na lang din yung mga tira nilang pagkain nang maiuwi sa mga may sakit. Nang maglaon ay nilapitan ako ni Mang Julio. Nagpasalamat ito. Ayon pa dito ay maraming beses na itong lumapit sa kanya. Ngunit maging siya ay kapos din naman dahil sa mga gastusin sa pamilya at sa pag-aaral ng anak. Sinusubukan niya din namang mag-abot dito mula sa sarili niyang pera. Pero alam niyang hindi naman iyon sapat. Buong akala niya daw ay walang tulong ang maibibigay sa mag-anak. Humingi pa ito ng paumanin dahil sa mali daw pala ang pagkakakilala niya sa akin. Hindi ko naman ito pinersonal dahil sa totoo namang madamot ako at walang pakialam sa pakikipagkapwa-tao. Subalit nag-ibang lahat ng magkasakit ako. Parang mas lumawak ang pananaw ko sa buhay. Muling sumapit ang gabi. Nakiusap ako kay Mang Julio na kung maaari nila akong samahan na muna dahil sa noong nagdaang gabi ay nakakita ako ng tao na nakamasid sa harapan ng bahay. Nabahala ito at tinignan si Joselito. Tila may ideya na sila kung ano ang nangyayari at kita ko ang pag-aalala ng mga ito. Nang gabi ding iyon ay doon na sila natulog kasama ang iba pa nilang anak at asawa. Nakita kong abala sila sa pagbabarikada ng mga bintana at ng mga pintuan na hindi naman ginagamit. Si Mang Julio naman ay nasa labas at nagsusunog ng mga dahon. Nang bumaba naman ako upang kamustahin sila, ay kagad akong sinabihan ni Joselito na doon muna ako sa sala at huwag akong lalabas. Titignan niya lang daw ang kwarto ko. Aligaga ito at nagmamadaling dala ang martilyo at mga tabla. Natanong ko naman ang asawa ni Mang Julio na si Aling Mercedes kung bakit biglaan ang pagbabarikada nila sa buong kabayan. May bagyo bang paparating? Ngunit sinabi naman ni Aling Mercedes na si Mang Julio na lamang daw ang magpapaliwanag ng lahat. Kung kaya't naupo ko sa sala at naghintay na matapos ang matanda sa pagsisiga ng mga tuyong dahon sa labas ng bahay. Pawisan pa ito nang pumasok at inaantay kong lapitan ako. Nagantay akong ipaliwanag niya ang lahat dahil sa natatakot na din ako sa ikinikilos nila. Akala mo pa ay may gerang magaganap. Nang maupo ito sa upo ang kaharap ko,
Nag-umpisang magpaliwanag si Mang Julio. Ayon sa kanya ay huwag naman sana daw. Ngunit kung may nakita akong taong nakamasid sa labas ng bahay sa madaling araw, ay malaki ang posibilidad na ito ay si Feliciano. Ang bantog na aswang at mangkukulam ng kanilang baryo. Mahilig itong mambiktima ng mga dayo at maaaring naamoy ako nito dahil na din sa aking karamdaman. Sa puntong iyon ay tila hindi ko maintindihan ang mga sinasabi nito. Anong aswang ba at anong tungkol sa kulam? Bakit naman kami matatakot at bakit ganun na lamang sila kataranta? Sa pagpapatuloy ni Mang Julio ay ganoon na ganoon din daw ang nangyari nang nagbakasyon doon ang nasira kong tiyahin. Isang gabi ay may nakita itong naglalakad-lakad sa bakuran ng bahay na tila may sinisilip sa loob. Nang mga sumunod na araw daw ay gabi-gabi nang ginagambala ng aswang ang tiyahin ko. Hanggang sa mag-umpisa itong magkasakit at tila nasiraan na ng bait. Hindi naman ito pinaalam sa akin ng aking mga magulang. Ang sabi lamang nila ay namatay sa malubhang karamdaman ng tiyahin ko. Ngunit sa bersyon ng kwento ni Mang Julio ay walang karamdaman ng tiyahin ko nang dumating doon. Nagkataong siyang nakakursunadahan ng aswang gawa ng isa siyang dayo. Sa mga nalaman ay hindi ko alam kung matatawa ba ako o matatakot. Parang napaka-imposible kasi ng mga kwento ni Mang Julio. Dahil nga sa laking syudad ako, ay hindi ako makapaniwala sa mga naririnig. Ngunit sa mukha nila Mang Julio ay ramdam kong seryoso sila sa mga sinasabi. Dahil naman sa alam kong para sa kapakanan ko ang mga ginagawa nila, kaya minabuti kong itanong sa kanila kung ano ang dapat kong gawin para maiwasang matulad sa aking tiyahin. Nagwika naman ito na kailangan ko lamang ay manatili sa loob ng bahay at magantay. Sa akin na umagahan daw kasi ay magtutungo sila sa manggagamot upang matulungan kaming lagyan ng proteksyon ng bahay kontra sa aswang. Pinapaiwasan din sa akin ni Mang Julio ang umalis sa bahay namin ng walang kasama dahil sasadyang mapanlin lang ang mga aswang at baka sa labas pa daw ako masalisihan nito. Sumunod ako sa utos nila. Nanatili ako sa kwarto. Sila Joselito naman at ang isa nitong kapatid ay natulog sa kwarto ko at naglatag lamang ng banig. Maaari kasing subukan ng aswang ang pumasok sa kwarto. Hindi nila alam sa kung paanong paraan pero ayaw pakampante ni Mang Julio. Nag-iisang anak ako ng mga magulang ko at hindi nila maaaring hayaang pati ako ay mabiktima. Nang sumapit ang madaling araw, sa parehong oras ay nag-iba ang ihip ng hangin. Nawalang bigla ang mga kuliglig. Tanging tunog na lamang ng pag-ihip ng hangin at lagaslas ng mga dahon ang naroon. Nakakakaba at nakakatindig balahibo nang marinig ko ang boses ng isang matanda sa labas na tinatawag ang pangalan ko. Paulit-ulit at pabalik-balik sa may bintana. Nakita kong gising din si Joselito at sumenyas ito sa akin na huwag maingay o huwag sasagot sa matandang nasa labas. Patuloy lang ito sa pagbanggit ng pangalan ko na sa kada maririnig ko ay parang nagtatayuan ng mga balahibo ko sa katawan sa takot. Hanggang sa mag-alas 5 na yata nang mawala itong matandang umaaligid. Bandang alas 6 ay nasa kusina na sila Mang Julio. Ako naman ay hindi ko na malayang nakatulog pala ako. Nagising akong hinahabol ang hininga ko. Gawa ng nakalimutan kong uminom ng gamot noong nagdaang araw. Sa baba, habang niyayaya ko silang sabayan na ako sa pag-aalmusal, ay naikwento nila Mang Julio na naririnig din nila yung taong tumatawag sa pangalan ko. Mabuti na lamang at naroon sila Joselito. Kung sakali daw kasing sumagot ako sa pagtawag na iyon, ay tiyak ang kamatayan ko. Nakalimutan ko na yung terminong nasambit ni Mang Julio, pero may tawag sa ganong ritual ng mga mangkukulam. Halos gusto ko nang mag-impake at umuwi na sa amin dahil sa mga nagaganap. Pero ayon kay Mang Julio, ay mas delikado daw kapag ginawa ko yon. Maaari akong sundan ng aswang o ng alaga nito at kung walang taong may sapat na karunungang kontra sa mga aswang at kulam, ay kamatayan ko din ang kahantungan ko. Ang tanging paraan lamang ay makagawa ng pangontra ang manggagamot at matanggal ang marka ng aswang sa akin. Noong unang gabi daw kasi na nakita ko yung aswang sa labas ay ang pagmamarka sa akin. Ang pangalawang paraan ay ang pagkitil sa buhay ng aswang upang matigil na ang pag-asik nito ng kasamaan
at takot sa mga residente. Ngunit mas mahirap iyon at lubang mapanganib dahil sa oras na makialam sila ay damay ang buo nilang pamilya. Kaya nga naglagay sila ng mga barikada at iniwasan ang paggawa ng ingay noong nagdaang gabi. Sa pagtulong nila sa akin ay nakataya na din pala ang kanilang mga buhay. Bandang tanghali naman nang dumating ang sinasabi nilang albularyo. Sa pinto pa lamang ay tila ang bigat na ng problema nito. Nakakunot ang noo at napapapikit ang mga mata. Nilapitan ako nito at agad na nagwika na minarkahan nga daw ako ng aswang. May mga ibinabato din daw itong mga orasyon sa akin na nagpapaluba ng karamdaman ko. Wala daw kasing silbi ang mga barikadang nakalagay kung orasyon at kulam na ang pinag-uusapan. Isa pa ay mababa daw ang aking dungan kung kaya't madali akong makapitan ng mga orasyon mula sa kaliwa. Hindi ko naman masyadong maintindihan ang mga ito. Ang alam ko lamang ay gusto akong patay ng aswang. Naglagay ito ng tila marka sa aking likod. Isang buhay na talismang gamit ang panulat na umuukit sa balat ko. Sa ganitong paraan daw ay magagawang kontrain ang mga sumpa at palipadhanging ibinabato ng aswang. Sunod nga ay ang mga ritual pamproteksyon sa bahay upang hindi magawang pumasok ng mga nilalang sa dilim. Di bang kasi sa aswang na ito ay maaari itong magpadala ng mga alagang sigbin. Hindi ko alam kung totoo ba ang mga naririnig ko, ngunit tila lalo akong nahihilo sa mga pagpapaliwanag ng manggagamot. Maghapon itong naroon at napakaraming ginawa sa bahay. Marami din itong biling kay Mang Julio sa mga dapat na gawin. Bandang 4:00 na nang ihatid ito ni Joselito pauwi. Sinubukan ko sana mag-abot ng bayad, ngunit ayon sa matandang manggagamot ay saka na daw kapag natulungan niya na ako. Masyado pang maaga para maging kampante. Ayon naman kay Mang Julio ay hindi talaga daw iyon tumatanggap ng pera at mas pinipili pa ang mga buhay na manok o mga kambing para sa bayad. Hanggang sa gabi-gabi na ang pagdalaw ng aswang. Sa bawat gabing lumilipas ay mas lumalala ang paggambala ng aswang. Umabot na sa punto na kinakalampag na nito ang mga bintana ko at sinusubukang sirain. Dahil nga doon ay ipinasara ito ni Mang Julio ng tuluyan. Ipinasimento niya at nilagyan ng bakal na harang. Sa ganong paraan daw ay maiiwasan namin ang maamoy ako nito sa kwarto. Lumipas sa mga araw. Nahihiya na ako kay Mang Julio dahil sa abala na nga sila sa umaga sa taniman ay pati sa gabi ay abala sila sa pagbabantay sa akin. Ngunit ayon naman dito ay utang naman nila sa mga magulang ko kung anong meron sila. Isa pa ay hindi nila maaaring hayaang mamatay ang isang mabait na herederong kagaya ko. Pangiting sambit ni Mang Julio. Sa paglipas naman ng 3 buwan ay nasanay na ako sa pagbisita sa akin. Ngunit nawala na ako ng pagkakataong mamasyal sa dalampasigan at sa mga karatig bayan. Napakaliblib kasi ng daan papasok sa lupain namin na kahit patayin ka sa katanghali ang tapat sa kalsada ay walang makakaalam kaagad. Hanggang isang Sabado noon, bagong gising ako nang puntahan ako ni Joselito. May mga gusto daw kumausap sa akin at naghihintay sa ibaba. Ito yung mag-amang pinadalhan ko ng tulong at inirekomenda ko sa doktor para magamot yung tatay at yung anak nitong nabalian. Naroon sila upang personal na ipaabot ang pasasalamat. Wika pa ng tatay nito, nahuhulog-hulugan na lamang daw nila yung ibinigay ko at ikaltas na lamang sa sasahurin nila. Gusto na nilang bumalik sa pagtatrabaho at sabik silang magsilbi muli sa aming taniman. Ngunit agad ko naman silang kinausap na huwag na nilang alalahanin pa yung naibigay ko. Dagdag ko pa na tulong ko naman yon at hindi naman yon mula sa mga magulang ko, kung kaya't makakaasa silang walang ikakaltas sa mga sahod nila. Maluha-luha itong Tatay Ador sa pagpapasalamat sa akin. Maging si Miguel na anak nito ay namumula ang mata sa pagpipigil sa pagluha. Hindi kasi bagay sa makisig ng figura ang umiyak. Marahil ay alam niya din yon. Siyempre ay niyaya ko na silang mag-almusal. Yaman din lamang na naroon na sila. Sinabi ko pa na maaari silang mag-umpisa anumang oras na naisin nila. Habang nasa hapagay nabuksan ni Mang Julio ang usapan tungkol sa aswang na mangkukulam. Dahil sa napansin na magtatay ang mga barikada sa bahay. Ikinuwento ko naman ang ilang buwang tila isa kong bilanggo sa sarili kong bahay
Sa tuwing sasapit ang gabi, na pati ang pag-ubo ko ay pilit kong pinipigilan. Kita ko na naawa sila sa kalagayan ko at nagwika na anuman ang maitutulong nila ay sabihan lamang namin ito. Siyempre ayoko naman abalahin pa sila dahil kagagaling lang din nila mula sa karamdaman. Mababait ang mag-ama. Mabuti na lamang at nagawa ko silang matulungan. Malaking bahagi sila ng patuloy na pag-unlad ng lupa ng mga magulang ko. Hapon ng Biyernes, nasa may kusina ako at umiinom ng gatas. Gawa ng pati kape ay bawal sa akin maging ang tsaa. Nang matanaw ko ang isang matandang nakatitig lamang sa akin mula sa dulong puno sa may kusina. Nasa may lansones ito at hindi kumikibo. Nang pumasok si Mang Julio ay natanong ko siya kung anong pangalan ng tauhan naming nakatayo sa may lansones at tila tulalang nakatitig sa bahay. Bigla itong sumigaw at tinawag si Joselito. Pinagmadali nito ang anak na tawagin ng mga kapatid at nanay nito. Isinara ni Mang Julio ang mga kortina sa baba. Binuksan ang lahat ng ilaw at pinaupo lang ako sa may sala. Napag-alaman kong yung kanina pa palang nakatitig sa akin ay ang mismong aswang na pala na gabi-gabing bumibisita dito. Kilabot na lamang ang naramdaman ko nang maisip kong ilang minuto akong nakipagtitigan sa aswang. Kaya pala hindi ito umaalis o kumukurap man lamang. Noong hapong iyon ay muling bumalik yung albularyo na naglagay ng proteksyon sa bahay noong nakaraang 4 na buwan. Ayon pa dito ay nabali ang isa sa mga nilagay niyang bantay na talisman sa akin. Senyales na may magaganap na hindi maganda sa darating na gabi. Malaking ginawa po para sa amin na naroroon ang manggagamot ng gabing iyon. Mas naging panatag ako. Hindi nga ito nagkamali sa mga sinabi. 10:00 pa lamang ng gabi ay nakarinig na kami ng tiktik na umiikot sa kabahayan. Iba na din ang mga huning naririnig ko na wari mo pa ay nag-uusap. Ibig sabihin ay hindi lamang iisang aswang ang nasa labas. Tila nagdala ng mga kasama itong matanda at desididong mabiktima ko. Ayon sa albularyo, dahil sa isang mangkukulamang aswang na si Feliciano, ay may kakayahan itong alisin ang bisa ng kanyang mga orasyon kung wala siya doon sa bahay namin. At malaki ang tsansa na hindi lamang si Feliciano ang nasa likod ng pagsalakay, kundi may mas matindi pang kaaway. Dito na umamin si Mang Julio na ang aswang na ito ay pinsan ng tatay na dating namamahala sa lupain namin. Ngunit inalasan ito ng karapatan ng tatay dahil sa mga hindi makataong gawain. Dati pa ay aswang na ito at ilan sa mga tauhan namin ang ginawa nitong pagkain, kung kaya't gumawa sila ng paraan upang maitaboy ito. Ang kaso ay mas lalong lumala ang galit ito at ang pagnanais na makapaghiganti. Habang nag-uusap ay ang siya naman namin pagkakarinig ng napakalakas na kalabog sa pinto. Sinusubukan itong sirain ng mga aswang upang makapasok. Tila ayon sa manggagamot ay nagawang kontray na mangkukulam ang kanyang proteksyon. Pinagandaan umano ang pag-ataking iyon at hindi sapat ang oras upang magawa niyang ibalik ang harang. Kailangan namin lumabang sa aswang, o mas tamang sabihin ang kailangan nilang harangin ang mga aswang dahil sa hindi ko magagawang makipagsabayan dahil sa karamdaman. Hindi ko alam ang gagawin. Bakit ba ako nasadlak sa ganitong sigalot ng aming pamilya? Imbis na gumaling ay tila mas mapapabilis ang kamatayan ko. Subalit sa gitna ng kaguluhan, dumating ang tulong mula sa hindi inaasahang mga tao. Naroon ang pamilya ng matandang si Tatay Ador, kasama si Miguel at ang ilan nitong kalugar. Pawang may mga armas na kawayan at itak. Nagawa palang marinig ni Miguel ang usapan nila Mang Julio at Joselito tungkol sa posibleng pag-atake ng mga aswang. Agad silang kumilos upang tipunin ang mga trabahador namin at mga kalugar niyang lumalabas na mga dating manunugis ng aswang. Sila ang naging dahilan upang madugtungan pa ang buhay ko. Iba ang lakas ni Mang Ador noong gabing iyon. Siya na mismo ang tumapos sa buhay ng mga kamag-anak kong aswang at ng mga kasama nito. Sa mismong lupa namin sinunog ang katawan ng mga ito. Dahil nga sa wala naman pagkakakilanlan at hindi alam nila Mang Julio kung saan nagmula ang mga aswang na sumalakay. Labis ang balik na tulong sa akin ng simpleng kabutihang ibinigay ko sa pamilya ni Mang Ador. Nang gumaling ako ay hindi na ako bumalik pa sa pagiging kolektor ko ng antigong gamit. Nakiusap ako sa mga magulang ko
nahayaan akong mamahala sa ari-arian namin sa probinsyang iyon. Hanggang sa makahanap na ako ng mapapangasawa doon at makapag-umpisa ng pamilya. Hanggang sa panahong ito ay narito pa din ako at masaya sa mga narating sa buhay. Wala na po sila mga Dor at Mang Julio. Subalit na natiling malapit na kaibigan ko sila Miguel at Joselito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.